pala yung news natin. Myself and I. Ay mo tumantong doon? Ah, pwede yan. Oh, bubuksan yung generator, bubuksan. Darling namin yan. Darling yung bayan. Tol, padaan nga. Ayaw ni Jack tumutong, mahutol. Ikaw tumutong. Paratan mo po eh. Isang taong may puso at handa kang ipaglaban. Ang tanging nais lang tilahon ka sa kahirapan. Hindi niya papayagan kung mali ang katwiran. Ang mahalaga makita ang katotohanan. Ibali ng mababa ang kanyang pinag-aralan. Ibali ng mahirap ang kanyang pinagmulan. Ibali ng naiting at hinuli ng kalaban. Basta't para sa bayan at lagi siyang lumaban. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Dating ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Dating ang tunay na pag-asa. Isang taong nakapangulit may takot sa Diyos. Handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tuturugin ang mapagpahirap sa lahat. Kaya humanda na sa kamao ng malakas. Kapag pinaan ang maraming mahihirap, may magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig. Pangarap ng mahirap at ilang makakawin. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa.
Wala naman tayong karapatan, pinapaliit, pinigipit, pinapahirapan na malupit. Pangarap lang ay maglingkod sa maliligid. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong may puso at handa kang ipaglaban. Ang tanging nais lang iahon ka sa kahirapan. Hindi niya papayagan kung mali ang katuwiran. Ang mahalaga makita ang katotohanan. Di bali nang mababa ang kanyang pinag-aralan. Di bali nang mahirap ang kanyang pinagmulan. Di bali nang maitin at tulugin ang kalaban. Basta para sa bayan handa lagi siyang lumaban. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong nakapangulit, may takot sa Diyos, handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tutulugin ang mapagpahirap sa lahat, kaya umanda na sa kamarunong malakas. May kakampi na ang maraming mahihirap, may magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig, pangarap ng mahirap atin ang makakamit. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan lamang, huwag kang matakot, darating din ang tunay na
ang katuwiran. Ang mahalaga makita ang katotohanan. Di bali ng mababa ang kanyang pinag-aralan. Di bali ng mahirap ang pinagmulan. Di bali ng naitin at durugin ang kalaban. Basta para sa bayan ang lalagi siyang lumaban. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Lalabingin ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Lalabingin ang tunay na pag-asa. Isang taong makapangulit may takot sa Diyos. Handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tutulugin ang mapagpahirap sa lahat. Kaya humanda na sa kamao ng malakas. May kapagpina ang maraming mahihirap. May magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig. Pangarap ng mahirap at ibang makakawin. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darapinin ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darapinin ang tunay na pag-asa. Lagi na lang, kapag mahirap, wala ka na lang. Kailangan nilang mga dahilan, wala na ba tayong karapatan? Pinawaliit, binigipit, pinapahirapan na malupit. Pangarap na may maglingkod sa maliit. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong may puso at handa kang ipaglaban. Ang tanging nais lang tiahon ka sa kahirapan. Hindi niya papayagan kung mali ang katuwiran. Ang mahalaga makita ang katotohanan. Di bali ng mababa ang kanyang pinag-aralan. Di bali ng mahirap ang kanyang pinagmulan. Di bali ng maitin at durugin ang kalaban. Basta para sa bayan ang lalagi siyang lumaban. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Lalabingin ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Lalabingin ang tunay na pag-asa. Isang taong nakapangulit may takot sa Diyos. Handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tutulugin ang mapagpahirap sa lahat.
Kaya humanda na sa kamaunang malakas. May kakampi na ang maraming mahihirap. May magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig. Pangarap ng mahirap atin ang makapamit. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Lagi na lang, kapag mahirap, wala ka na lang. Marami nilang mga dahilan, wala na ba tayong karapatan? Pinamaliit, ginigipit, pinapahirapan na malapit. Pangarap lang ay maglingkod sa maliit. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong may puso at handa kang ipaglaban. Ang tanging nais lang tinahong ka sa kahirapan. Hindi niya papayagan kung mali ang katuwiran. Ang mahalaga makita ang katotohanan. Ibali ng mababa ang kanyang pinag-aralan. Ibali ng mahirap ang kanyang pinagmulan. Ibali ng maitin at tulugin ang kalaban. Basta para sa bayan man na lagi siyang lumaban. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong matapang ngunit may takot sa Diyos. Handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tutulugin ang mapagpahirap sa lahat. Kaya humanda na sa kamaunang malakas. May kakampi na ang maraming mahihirap. May magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig. Pangarap ng mahirap atin ang nakakamit. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa.
Diyos. Handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Sulitin ang mapagpahirap sa lahat, kaya humanda sa kamao ng malakas. May kapapi na ang maraming mahirap, may magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig, pangarap ng mahirap at pinang makakamit. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating ang ating hinahanap. Bayan laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Lagi na lang, kapag mahirap, wala ka na lang. Kailangan nilang mga dahilan, wala naman tayong karapatan. Pinapaliit, ginigipit, pinapahirapan na malupit. Pangarap lang ay maglingkod sa maliligid. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong may puso at handa kang ipaglaban, ang tanging nais lang iahon ka sa kahirapan. Hindi niya papayagan kung mali ang katuwiran, ang mahalaga makita ang katotohanan. Di bali ng mababa ang kanyang pinag-aralan, di bali ng mahirap ang kanyang pinagmulan, di bali ng laibin at durugin ng kalaban, basta't para sa bayan handa lagi siyang lumaban. Bayan bangon, huwag kang matakot, darating din ang ating hinahanap. Bayan laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong makapangulit, may takot sa Diyos, handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tunugin ang mapagpahirap sa lahat, kaya humanda na sa kamao ng malakas. May kakampi na ang maraming mahihirap, may magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na